DPWH Secretary Bonoan dapat mag-leave muna sa trabaho habang iniimbestigahan ang flood control projects ayon yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, i-brigada mo! Brigada Live Report. Nanawagan si Bacolod City Representative Albi Benitez kay Public Works Secretary Manuel Bonoan na mag-file muna ng leave of absence habang gumugulong ang investigasyon sa flood control project sa bansa. Ayon kay Benitez, dapat na mag-leave muna sa tungkulin si Bonoan sa ngalan ng delikadeza at upang mapanatili ang integridad ng investigasyon. Sa pamamagitan niya nito ay may babalik ang tiwala ng publiko at masisigurong patas at may kredibilidad ang proseso. Binigyang diin din ng kongresista na kapag kinukwestiyon ang finances ng isang kumpanya, hindi naman isinasama ng accountant sa audit ang kanyang sarili, kundi isang independent na aalamin ng katotohanan. Pareho man ito sa gobyerno kung saan hindi dapat magsilbing evaluator ang tagapagpatupad. Mababatid na pinagsusumite ni Pangulong Bongbong Marcos ang DPWH ng listahan ng flood control projects na itinayo simula pa taong 2022 at pinapa-audit at pinasasailalim sa performance reviews ang lahat ng struktura. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.